Oo. Oh, sige. Oo. Saan ba tayo magkikita? Ang gusto mo, punta ka rito. Oo nga. Teka, paano? Saan tayo magkikita? Ayan ka na naman. O, teka muna. Biyernes. Oh, dapat. Biyernes ang oras. O, gano'n? Paano? Wait, teka muna. Di, Sabado ng umaga. Ah. Gabi ba naman ngayon? Oo. Oo. O, saan tayo magkikita? Oo. Salsis! O, sige. Asa ba yung si Jeff? Kararating lang, inuna pa yung mga barkada niya. Salsis! Nadidinig ko nga, sabi ni Sasa. Kasi naulinig ako, sabi ni Sasa. Nasaan ka ba? So, ganun. May sinabi siyang ano, hindi ko maintindihan ako, sabi nga ni Sasa. Bakit kararating mo lang naglakwatsa ka na agad, inuna mo yan kaysa sa